based po doon sa account nyo po, you have existing balance of 3,000. And nangyari po nanay dahil po medyo matagal na po, mas lumaki pa po ng lumaki. Yung 3,000 nyo po ay naging 8,000 pesos na. Paano na pala yung pinaghuhulog ko? Wala na pala yun. Ayan po. Yung ano na lang. Eh, paano kung hindi na ako nagtitinda? Ano naman aanong ko yun? Life doesn't come with a manual, it comes with a mother. Hello JFS fans and hello people of the Philippines. And for today, we are here at the City of Smile. All the way, dito lamang yan sa Naga City. Para naman sa isang panalong sorpresa na ihahatid natin para sa isang panalong ina. Alright, so it's payback time, hashtag payback time, and sorpresa para sa ating ulirang ina. Kaya naman wag na nating patatagalin pa, let's take a look of the packages na ihahandog natin dito sa Lerma Street, Naga City. Alright, so as you can see mga ka-JFS, meron tayong ngayong napagandang backdrop with a theme of gold and yellow. And syempre, hindi mawawala ang mga special na items mula sa JFS Petals and Services. Okay, let's start with this Ferrero Rocher na talaga nga namang napakasarap at napakatamis. Of course, we have ang napaka-social na bag na susutin ni nanay pag siya ay mag-shopping dito sa SM. Of course, we also have a bubble balloon with happy 69th birthday. Ayan, meron din tayo dyan letters. And of course, yung babasahin ko ito mamaya. And syempre, sa pag-celebrate ng birthday, hindi nawawala ang cake. Yan naman ay mula sa Raffables Cake. That's it mga ka-JFS. Yan na nga ang mga items na ihahandog ko para sa isang panalong ina all the way here at Naga City. Kaya naman, for more videos and more surprises like this, don't forget to follow and subscribe us and all of our social media accounts that is posted on your screen. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals, and Services. Kaya naman ano pang inihintay mo, paki-subscribe na at paki-hit na din ng notification bell para naman palagi kang updated sa mga latest videos na ino-offer ni JFS Petals and Services. Kaya naman, simula dito sa Lerma Street, Naga City or ang City of Smile, JFS na yan. Hello mga ka-JFS, another car trunk na naman all the way here at City of Smile sa Naga City. Andito kami ngayon sa Lerma Street, kung familiar kayo dito sa lugar na ito. Ayan, magkita-kita tayo mamaya. Charot! Alright, so isa na namang sorpresa para sa isang nanang ihahatid natin ngayon. And na on the way na kami ngayon, syempre on the water. Charot! On the way na kami papunta sa kay nanay. Kaya na medyo magalaw yung ating camera ngayon. By the way, habang hinihintay natin si nanay at hinahanap yung location ni nanay, let's do the shoutout of the day. Alright, so sa lahat po ng mga shoutout ko, ito po ay mga newly subscribers ng JFS Petals and Services. Maraming salamat sa inyong lahat and syempre sa pagsuporta sa akin and sa JFS Petals. Let's start with mega love shoutout sa inyong lahat kay Mr. Joriel Coros, kay Mr. Jaja Gases, Chomel Regalario, Edward Castañeda, kay Miss Kai Mateo, Jairus Mateo, Chopay Paradela, kay Mr. Aldrin Pardiñas na nagtatampo, kay Mr. Miko Falcon, Mark Falcon, and kay Miss Kim Seya. Ayan, tama ning apelyado ko ha. Alright, kay Joshua Pana, kay Aaron Selot na napakaganda, and syempre, kay Mr. Axel Antonio. Ayan, alam ko ning apelyado ni Mr. Axel. Shoutout sa inyong lahat. And bye-bye for now kasi bababa na ako ng sasakyan. And let's do the prank time para kay nanay. Bye! Po. Tao po. Tao po. Tita, may naghahanap. Hello po, dito po ba bahay ni, ni Miss Julieta Grifaldeo po? Ikaw po, Oo. nanay. Ay ma'am, may ako sa iyo ma'am. Ay, andito po ako po si Steph, agent po ako ng Lucas Lending, alam niyo po yun ma'am. Opo. Ayan po. So, agent po ako, napapunta po ako dito galing sa opisina para po mag-remind po sa inyo ng existing balance niyo po. Alam ko kasi, umupo Apa. ka muna. Okay po. Upo ka muna.
Ayan ma'am, so may existing balance po kasi kayo ma'am sa amin ng 3,000 pesos. Sa May Lucas balance? Lending po. Opo. Ako may balance sa ano. Sa Lucas Lending po. Hindi, matagal ko nang binayaran yung ano na lang ang kulang ko doon dahil hindi na kasi ako nakakapagtinda nung mag-lockdown. So ngayon hindi na ako nagtinda. Bakit lumaki ang balance ko? Ganito po nanay, so yung base po doon sa account nyo po, you have existing balance of 3,000 and nangyari po nanay dahil po medyo matagal na po, mas lumaki pa po ng lumaki. Yung 3,000 nyo po ay naging 8,000 pesos na po. Paano na pala yung pinaghuhulog ko? Wala na pala yun. Ayan. Ano na lang, paano kung hindi na ako nagtitinda? O Ayan. ano naman aanong ko yun? Ngayon wala kong tinda. Ayan po na. That's why po na parito po ako para i-remind po ang kayo. listahan na yun nandun. Apo. Nakatago lang yun. Tapos ganito po nanay, ang kailangan ko po ngayon na pinapunta po ako galing sa opisina, ang kailangan ko po is ma-secure po natin yung account nyo and bilang isang mangungutang, kailangan nyo pong maging accountable and magpa-promise po na magbabayad po doon sa remaining balance nyo. And I just want to inform you po na pag hindi nyo po yan nabayaran, mas tataas ng tataas pa po yan. Nagbabayad naman ako kasi kaso yung lang mag-lockdown tapos hindi na ako nakakapagtinda. Ayan ang tindahan ko. Lagi naman ako puro araw-araw ko nagtitinda. Nagbabayad ako. Bakit laging Pero ngayon po hindi po kayo nakakapagbayad po. Pero ngayon po hindi po kayo nakakapagbayad. wala pa nga akong ano ulan. Paano ko makabayad? Oo, ganun po nanay. Kasi kami po bilang isang nagpapautang po nanay, regardless po na sa kailangan po sa time po na maghuhulog po kayo, ay kailangan po makapagbayad po kayo. Kasi po, pag hindi nyo po yan nagawa bilang isang mangutang, mas tumataas po, umi-interest po yung utang niyo po nanay. Paano ko hindi na nakakapagtinda? Dahil walang ulan. Pautangin mo uli ako para makapagtinda. Ayan lang po nanay ang ano. O para makahulog ako. Okay, ngayon po nanay, napapunta po ako dito para po papirmahin po kayo sa waiver po nanay na magbabayad po kayo, na magpapromise Magbabayad po ako kayo. pag may tinda na. Hindi naman ako magsabing hindi ako nagbabayad Apo. eh. Okay po, para maayos po natin ito nanay, samahan niyo po ako doon po. Kukunin lang po natin yung waiver Ay, po. ayaw Tapos ko papakita. magsama-sama dahil masakit na ang ano. Diyan lang naman po nanay, sa labas po nanay. Tapos may papakita po ako sa inyong letter. Sana dalhin mo na lang dito. Ay, andun po kasi nanay, tapos may kasama din po akong agent po doon nanay. Na Ayaw ko. nakakausap po Ako sa inyo. magbabayad. Apo. Magbabayad ako. Basta may tinda na ako. Yo, sa iyo ba yan? Opo. Pasok ka muna. Diyan na lang po nanay, dyan po sa meron Ano po. muna si best friend mo? Nasira mo niya? Ilan mo Diyan na po, samahan niyo na lang po ako. Para po makausap niyo po yung isa po. ka pa naman. Ayun. Akala ko kasama mo to eh. Hindi. May kasama po ako dito isa pong agent po. Tapos papapirmahin ko din po kayo ng waiver po. Ito ang tindahan. Yan. Ito po yung tindahan niyo po. Oo. Kaso nga, ano nga, hindi na ako nakakapagtinda. Opo. Pero po nanay, yung 8,000 po na yun nanay, kailangan ko po ngayon at least makapaghulog po kayo ng 3,000. Ikaw, hindi ako kumuha ng ikaw. Opo nga. Di ba po yung remaining balance niyo po is 3,000. Dahil po sa matagal na po kayo hindi Ika nakakapaghulog. muna. Meron ako ng mga lista para makita mo. Apo. Ano ba yung pangalan? Tapos, opo. Ano po? Ano bang pangalan mo? Lucas Lending po na. Opo. Sige po nanay, papakita ko na muna po sa inyo yung waiver po para ano po nanay. Ito muna po nanay. Tapos, tingnan ko din po yung mga lista niyo po. Ano po? Mamaya po. Para magkaayos po tayo. Ay, hindi naman po pwede nanay. Ngayon po yung ano po sa akin ng office. Eh, maghahanap pa nga ako ng listahan eh. Ngayon po. Patingin ko na muna po sa inyo yung waiver po. Wala ka dyan. Happy birthday! Okay, sing with us. Everyone, happy birthday to you. Ay, hindi ko man hindi na magkakajowa. Please. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright, pakistop na ng ingay and masayang masaya si nanay at punong-puno ang kanyang ulo ng palamuti mula sa ating popper.
Alright, so hello J fans and JFS fans. We are here at the City of Smile, Naga City. Yes, welcome back to the JFS Petals and Services na naghahatid ng saya, good vibes at sorpresa sa amang sulok ng Bicolansya. And for today, andito tayo ngayon kay Nanay Julieta, tama po ba? Grifaldea, na kinabahan sa kanyang utang plan. Alright, pero nanay may Alright, so may utang po ba talaga kay Nanay sa Lucas Valdez? Ayan, tuloy nalaman ko ba ka-Jeffers na si Nanay ay resident mangungutang. Pero ay nagbabayad. Ayan, galit pati si Nanay sa akin kanina. Pwede bang bukas ka lang bumalik? O sige po, ibalik ko na pa mga package kong ito. Alright, thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta sa inyo ang lahat. And kasama ko po sila Nanay sa pagparang po sa inyo. Salamat sa inyo lahat, ha? Ayan. Kaya naman ngayon mga ka-JFS. Alright, so ipakita ko muna mga packages or mga items na marireceive ni Nanay. Pero bago yan, para naman tuluyan kang maging reyna ng aming hapon mini. So, aming stash. Alright, dito po tayo Nanay. Alright, so let's start with the items na ibibigay natin ngayon. We have the bubble balloon with happy 69th birthday. We have bag, na social na bag. We also have Ferrero Rocher. Siyempre, ang cake niyo po Nanay, dahil social ka, galing lang naman yan sa Rafa Bell's Cake. Kaya naman Rafa Bell's Cake, baka naman for the sponsorship. Alright, so we also have Nanay, hindi pa po siya nagtatapos yung mga items na ibibigay ko dahil birthday niyo ngayon Nanay at wala kayong pera, sabi niyo sa akin. Bibigyan kita ng isang fresh roses. Pero ang mga fresh roses na yan, ladies and gentlemen, ay hindi lamang basta-bastang bouquet. Dahil yan ay naglalaman ng tumataginting na pera. Ayan. Para naman nakita natin, ilabas po natin ang iyong bouquet, Nanay. Para ibang day. Ayan. Alright, palapakan. Ang bouquet po na yan ay naglalaman lamang ng 5,000 pesos. Palapakan. Magkano po yung sinisingil ko sa iyo kanina? 8,000. O kulang pa po kayo ng 3,000 Nanay, ha? Okay, masayang-masaya si Nanay. Yan, kausapin mo natin si Nanay. The surprise. Kumusta po Nanay ang experience? Masaya! Pero kanina po ay kinabahan po kayo. Oo, kanina. Sabi ko ba? Bulgir. 8,000. Wala naman na bumulong naman. Kaya lang yung mag-lockdown talaga, hindi na ako nakapag-bulong. Bulgir. Ibig sabihin, ay may utang pa rin. Alright. Ayan po Nanay. So sino po Nanay yung mga kasama nyo po dito sa bahay? Mga anak, mga pamangkin, mga kumaring marites, andyan din po ba? Alright, so punta po dito yung mga anak ni Nanay. Okay. Mga anak po ni Nanay, nasaan po? Dito po tayo. Ayan, anak number 1. Ayan. Anong skincare nyo? Okay, mga isang skincare reveal po Nanay. Alright, dito po tayo Nanay. Ano pong pangalan niyo po Nanay? At ano pong sabon ang gamit? Joke lang po Nanay. Okay, so ano pong pangalan niyo po? Maricel. Nanay Maricel, dahil syempre dahil birthday ni Nanay, ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Or kahit konting message, anong masasabi mo kanya? Ko lang na gawa ng problema. Magbabalang kita. Malaman ka na yung gusto. Hindi ako iiyak for today's video. Ayan. Ayan, nag-kiss na at hinag na si Nanay. Napaka-sweet naman ni Nanay. Pero totoo po mga ka-JFS, ano kayang sabon ang gamit ni Nanay? Anong sabon po? Ay! Gucci. Okay. Huwag natin magitin yan. Let's have another kapatid po, anak ni Nanay. Ano pong pangalan niyo po? Grace. Si Nanay Grace. Ano pong gusto niyo sabihin kay Nanay? Dapat nakasabi na sa akin kanina kasi. Kaya makasin mo, anak ko ay Sige po. Baka may gusto po pong sabihin si Nanay. Sana, gagawin mo kayaan pagdating ng Ayun, pakinggan niyo daw po sila.
Ayan. Pakikis naman at power hug si Nana. Alright. Akala nyo yung nagtapos na tayo sa mga messages? Hindi pa po dahil ang hawak ko ngayon ay message or message letter na babasahin ko para po kay Nanay. Sino kaya, Nanay? Meron po ba kayong clue kung sino po ang nagpadala ng surprise na ito para sa iyo? Wala po. Pamangkin nyo. Tingnan po natin kung tama po kayo through this letter. Ayan po, Nanay. Makinig po ang lahat. Happy birthday po, Nanay ko. Salamat po sa lahat-lahat ng pagmamahal at pag-aalaga sa aming lahat. Kahit na ngayon po ay may mga pamilya na ang kapatid ko. Sana po, sarili mo naman, Nanay, ang isipin mo, lalong-lalo na po ang health nyo. Sumunod po sa mga bawal, yun lang po ang lagi kong pakiusap. Please. Ayan, may please pa siya. Sorry po kung minsan ay nagagalit ako. Pero love na love ko po kayo. Love na love po kita. At kahit na sobra mo akong tabugain, at sabihin sa akin nang wala akong pag-asa, lumayas ka na. Alright. Pero sorry po ulit, kasi kahit na sobra akong nasasaktan sa mga sinasabi mo sa akin, Nanay, andito lang po ako sa tabi mo hanggat ako ay nabubuhay. Kaya kong tiisin lahat ng sakit basta makita at masigurado ko po kayo, Nanay, na maayos at malakas. At happy sa kung anong oras o anong panahon man. Ang problema po, Nanay, ay di naman po nawawala sa buhay. Kaya, Nay, magkahawak na lang po nating harapin. Muli, Nanay, happy birthday. Wish namin sa iyo ay long life, good health, and enjoy lagi. Sana po ay maging happy ka sa munting sorpresa namin sa iyo ngayong birthday mo. Ng mga ate ko at ni Junjun. Love you po, Nanay. Ayan po, Nanay. So, sino po kaya nagpadala ng mga packages na ito sa inyo? Mga anak ko ata, dalawa. Alright. Sila po yung may pakana. Bakit mayroong tayong mga pasabog-sabog na ganito at mga nanglalabang packages ngayong hapon? Hello po sa inyong lahat. Kaya naman po, Nanay, special na special po kayong hapon dahil hindi po sila nag-atubili na tawagan ng JFS Petals and Services na laging to the rescue para po ay magatid ng saya at sorpresa po sa inyo. Kaya naman ngayon po, Nanay, masaya po ba kayo, Nanay? Ay, masayang masaya. Ay, may pakis pa si Nanay. Alright. So, hindi pa po tayo tapos, Nanay. Dahil para po kayong artista, Nanay, marami po ang nagmamahal po sa inyo. May message pa po dito, video message, kaya po makinig po ang lahat. Ayan po, Nanay. Gita, happy birthday. Anong po, birthday mo daw? Kabay, ay, lagi kang malakas. Lagi kang nakatawa. Happy ka naman. Palagi ka namang happy eh. Sana punta ka dito. Happy birthday. Ano handa mo? Okay, God bless. Birthday, like ka mag-iingat, kung palang pabayan ang sarili mo, hindi ko lang si God para sa akin. Always take care and I love you. Happy birthday. Kaya lang, may surprise ako para sa iyo. Dahil birthday mo naman, ibibigyan ko na lang. Wala tayong magagawa. Request lang yun. Kaya, gagawin mo na lang. Para sa iyo, may birthday mo. Sana mapapabuhay mo. Para sa ito ha, ayaw ko lang gawin. Kaya birthday mo, pagbibigyan kita. Okay? Happy birthday, Manay! Kamusta na kayo dyan? Sana'y maging masaya ang iyong birthday sa araw na ito.
At sana'y lumawig pa ang iyong buhay. Maging masaya araw-araw. Para laging bata. Para laging mukhang 26 anyos. Happy birthday. Anong handa mo? Pengi naman. Kaya mo, baka balang araw makauwi kami dyan. Kita-kita tayo. Hello, happy birthday. Ate Lita, God bless. Lumawig pang iyong buhay, na may kalakasan, kalusugan ng katawan, laging naka-smile, walang problema, alam ko lang ang problema. Kailangan- Agad ka sa iyong mga anak. Kailangan laging masaya para God yung bless. Happy birthday. yung edad mo kahit nagdadagdag laging bata ang mukha. Happy birthday. Bye-bye. Hop, kalma lang. Ako lang to. Hindi, gusto ko lang batiin, syempre, ang aking pinakamagandang tita. Happy birthday, ta! Hindi ka naman mukhang tumatanda. Napaka-sexy at napakaganda mo pa rin naman. So, wish ko lang sa'yo or dalangin ko sa Panginoon na sana ay bigyan ka pa niya ng mahabang buhay, ng malakas na pangangatawan, at ilayo niya kayo sa lahat ng mga sakit. So, sana palagi kayo mag-iingat at enjoy your day. Happy birthday, ta! Love you! Hi, Ta. Happy birthday. Happy birthday po, God bless. Ingat kayo dyan lagi. God bless. Bye-bye. Na. Okay, happy? Louder, happy? What's a happy birthday? Lola? Mama, Lita? what's a happy birthday, Mama? Opo. Happy birthday po. Happy birthday po. God Love you, bless. Momo. Yes. Mwah. Wala. Say bye-bye. Bye-bye. Figure daddy. Ba't mo siya tinap? Daddy, figure daddy. Dali na sabihin mo na happy Happy birthday, birthday. Lola Lola. Lita. Tita. God bless. Kabit. Ingat. Inat. Stay safe. Tiki. Love you. Mababay ka na. Bye-bye. Uwi po ako dyan. Uwi si Dan. Puntang Bicol. Uwi, Miko. Love you. Love you. Bye. Bye. Birthday po, Manila! Ang wish ko lang po sa iyo na sana po pagpalain ka po ni God na maging mahaba pa po ang buhay mo. I love you po. Ingat ka lang po dyan. Sana po maging masaya ka po sa birthday po, Mamita. Love you too. Dito lang po kami lahat para sa iyo. Happy birthday po, Mamita! Love you! Love po kayo! Happy birthday, Nailita. Sana umaba pa buhay mo. Happy birthday, Ate Lita. God bless. At naging malakas ka at bawasan ng Stress sa buhay. stress sa buhay. Happy birthday, Nay. More birthday to come. Wish ko, Nay, sana maglawig pang iribanan ka. Mahal na minute ka. Salamat sa gabos-gabos na pagpadangat sa mga magkakapatid. Gagawin namin ang lahat. Maging happy ka lang. Love you, Nay. Happy birthday. Happy birthday po, Mamala. More birthday to Kaz. I love you. Happy birthday, Mamala. Happy birthday po, Mamala. I love you. Happy birthday po, Mamala. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So guys, hanggang dito na lang. Bye-bye. Happy birthday, Nay! Wish ko po maraming pang birthday ang dumating sa buhay niyo, Nay. Matagal pa tayo magsasama ng mga apo mo. Nay, nandito lang po ako, Nay. Lagi niyo tatandaan. I love you, Nay. I love you. Happy birthday, Lola Lita. Happy birthday, Tita Lita.
birthday. Yung 69th birthday, sana magkaroon ka ng maayos na pangangatawan. Dahil ka lagi masaya. So tuloy-tuloy lang ang pagsusuba. Yes, malayo. Happy birthday! Happy birthday! Bye! Nay, happy birthday, Nay. Sana maugma ka ngayon birthday mo. Yaw naman kami kang mga manugang mo, sa mga makwapo mo, sana masaya ka. Happy birthday. Happy birthday po, Mala. I love you po. Happy birthday, Nay. Wish ko lang sa iyo, Nay, sana naging di ka magkasakit. At saka laging mas lakas. Saka di mo na kami para isipon na magtururugang. Lalong-lalo na ang paborito mong maray. Yan. Sana maugma ka. Tapos kalmi kang dapat yung parakulog kang namamatay mo. Yung wish ko lang na birthday mo sa namamatay mo, sana maugma ka pa. Ganyan na lang at nabubuhay ka. Yaw lang kami dinay. Happy birthday. Happy birthday. Love you. Bye-bye. Bye-bye Happy po. birthday. Happy birthday. Karoon pa kayo ng maraming kaarawan. Happy birthday! Happy birthday. Ayan na! Happy birthday, Tita Lita. Ingat ka lagi dyan. Be happy and God bless. Mula sa nag-iisa, ang pogi mong pamangkin. Happy birthday! Alright, ayan. Diyan na nga nagtatapos ang ating video message na napaka-haba. Ayan. So, 8 minutes ata yan. Simula lamang yan, nanay, na napakaraming nagmamahal sa inyo, nanay. Ayan. Napasaya po ba kayo, nanay, ng video message and lahat ng pong mga messages po na natanggap nyo ngayong birthday nyo po? 500, 1,000, 500, 1,000. Wala ko talaga eh. Alright, nanay. So, one more question. Since 69 years old na po kayo, based po sa ating bubble balloon, 69 po, tama? Okay po. Kumusta po yung buhay bilang isang 69 years old? Saya naman. Bilang ka po. Pinita ko ano-ano na lang nagagawa ko. Tsaka sana lang di ako malakas. Kasi pag hindi ako naggagawa na anak ko, pag ako gumagawa, wala na Oo. Dahil parang sa akin to, kung hindi ako gagawa, mag-gusto na ako. Opo. Totoo nga naman, nanay, kasi yung lolo ko din po, pag gusto niya palagi siyang may ginagawa, dahil parang pag wala daw siyang ginagawa, ay lalo siyang parang magkakasakit. Oo, yun nga. Ganun po talaga yung mga nagkakaedad na, pero parang, ano pa lang po kayo, nanay, mga 40 years old. Kaya nagsutumba kasi ako. Nagsusumba si nanay. Bakit? Alright, nanay, so ipagpapatuloy natin ang napakasayang usapan at syempre, ang napakamapagmahal na si nanay, makakasama pa rin natin maya-maya sa aming pagbabalik. Alright, we are finally back because as promised ay hahandog na natin si nanay ng kanyang napakabonggang cake mula lang naman sa Ruffables Cake. Yan, ipakita ko yung cake na napakaganda, violet na violet. Perfect na perfect para kay nanay. Kaya naman bago ang lahat, ladies and gentlemen, kantahan muna natin si nanay ng panalo at pasabog na kanta, ang bagong-bagong kanta. Hindi pa po ito alam ng lahat. Happy birthday song. Okay, and 3, 2, 1, let's go! Happy birthday! Day 2. Sige ba, kanta. Happy birthday! Yung hindi kakanta, walang 500 pesos. Alright, so thank you so much sa ating mga singers na nandyan sa likod. Shoutout sa inyong lahat. Maya-maya ay mag-usap tayo. Ayan. Ayan. So, sindihan muna natin ang cake ni nanay. Alright po, nanay, bago pa po ito tuluyang
Tanginin po nanay. Mag-wish na po kayo nanay at paki-blow na po ang iyong candles po nanay. Tayo po tayo nanay. Dahil sunog na po ang kamay ni Steph po. Ayan. Pandila na po nanay. Ako man mga ka-JFS ay masayang-masaya para kay nanay. Baba ko muna itong cake. Para naman na, ayan, baba muna natin ito. Siyempre nanay, dahil hawak niyo po ang iyong bouquet, lagyan niyo po iyan ng palamuti ng bag, ang iyong social na bag. May lagayan na po kayo ng pera po nanay, para hindi po kayo ma-hold up. Alright. That's it mga ka-JFS. Andito nga tayo, kasama pa rin natin si nanay para sa surprise natin kay nanay. Ayan po nanay, last po nanay, additional message sa nagpadala po ng packages na ito po. And sa mga anak niyo po nanay, ano po ang gusto niyong sabihin sa kanila? Pasensya na sa mga anak mo yan. Dahil minsan nakakapagsalita ako ng gusto niya. Kasi dala naman ko dito sa takpi. Kapag hindi kasi ako nakakapagsalita, hindi na ano ka. Sumasakit ang bibig ko. Kaya pinapalabat ko. Kaya mga mahal ko naman ang mga anak ko. Ayaw ko nga sila magkahiwa-hiwalay. Gusto ko nga lagi niya sa bahay. Sama-sama. Kaso may mga asawa na. Pero kung dalawa kong anak talaga, ito ang nagdaan sa akin dito sa bahay. Kasama niyo po. Pinapagalitan ko lagi. Kaya, sorry, kung magsasalit naman ako sa inyo. Mahal na mahal ko sa inyo. Siyempre. Sa likod ng mga sabiken sa Bicol, sa likod ng mga tabugan ng isang ina, ay ang nagkukubling pagmamahal sa ating lahat. Dahil hindi magagalit ang isang tao kung hindi pagmamahal ang gusto niyang ibigay sa taong pinapagalitan. Dahil ang gusto lang naman ni nanay ang mapabuti tayo. And ako man po ay kahit naririndi din ako minsan sa mama ko na pag pinapagalitan ako, pero iniisip ko na lamang na para yun sa akin. And sa lahat ng mga anak, patuloy po nating mahalin ang ating mga nanay at mga magulang dahil lagi po nating tatandaan na hindi lahat ng oras ay makakasama po natin sila. Dadaan po ang panahon na sila ay tatanda. Kaya naman habang buhay pa sila, patuloy po natin lang silang yakapin at mahalin. Alright. So once again, thank you so much people of Naga City sa pagpapaunlak po sa JFS Petals and Services. Because here at JFS Petals and Services, when we do surprises, we do it with love. Since we don't just create, but we captivate. See you in our next surprises, mga minamahal naming mga ka-JFS. Magkita-kita po tayo sa susunod. Yan naman nanay and yung mga taong nasa likod, sa bilang ko po ng 3, magbababay po tayo sa camera dahil papaikutin ko po yan dyan. Alright, babay po tayo nanay in 3, 2, 1, bye-bye. Ikot po doon. Bye. Ayan. Because